Want to speak real Filipino from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at FilipinoPod101.com. Hello sa inyong lahat, ako si Erika. Ang Kuwaresma ay binubuo ng 40 araw mula Miyerkules ng Abo hanggang Webesanto. Ang huling linggo ng Kuwaresma ay tinatawag na Semana Santa at nagtatapos sa Linggo ng Pagkabuhay. Sa lesson na ito, malalaman natin kung ano-ano ang ginagawa ng mga Pilipino para obserbahan ang Kuwaresma at ang Semana Santa. Alam niyo ba kung saan nanggagaling ang abo na ginagamit tuwing Miyerkules ng Abo? Sasabihin namin ang sagot sa katapusan ng video na ito. Ang Miyerkules ng Abo ang unang araw ng Kuwaresma. Sa araw na ito, halos lahat ng tao ay nagsisimba at naglalagay ng hugis krus na abo sa kanilang mga noo. Simbolo ang abo ng pagiging pansamantala ng buhay. Ito rin ay simbolo ng pagtanggap ng pagiging makasalanan. Sa buong 40 araw ng Kuwaresma, marami sa mga debotong Katoliko ang nag-aalay ng isang sakripisyo bilang uri ng pagsisisi sa kanilang mga kasalanan at bilang paggunita sa paghihirap ni Hesu Kristo. Sa mga araw na ito rin, ipinagbabawal sa mga Katoliko ang pagkain ng karne at pinapayuhan ang lahat na mag-ayuno. Ang pinakaimportanteng panahon kung Kuwaresma ay ang huling linggo na tinatawag na Semana Santa. Halos buong linggo ay dinedeklara bilang pampublikong holiday. Sa linggong ito, isinasagawa ng mga deboto ang pabasa ng pasyon, prosisyon, bisita iglesia at salubong bilang mga paraan ng pagninilay at pagsisisi. Alam niyo ba na ang 40 araw ng Kuwaresma ay bilang pag-alala sa 40 araw ng pag-aayuno ni Jesus? Sa Latin, ang Kuwaresma ay tinatawag na quadragesima, na ang ibig sabihin ay ika-40. At ngayon, ibibigay ko na ang sagot sa tanong kanina. Alam niyo ba kung saan nanggagaling ang abo na ginagamit tuwing Miyerkules ng Abo? Ang abo ay nanggagaling sa mga palaspas na binendisyonan noong linggo ng palaspas ng nakaraang taon. Ang paglalagay ng abo sa noo ay isang paalala na ang tao ay nagmumula sa abo at magbabalik sa abo sa dulo ng kanyang buhay. Kamusta ang lesson na ito? May interesanteng bagay ba kayong natutunan? Paano nyo inoobserbahan ang Kuwaresma? Mag-iwan kayo ng komento sa FilipinoPod101.com. Hanggang sa susunod na lesson!